Tapos lang na pista ng Santo Niño sa Tanhay City sa Negros Oriental, ang mga residente hindi magkamayaw sa paglundag at pag-agaw sa kanilang higanteng pabitin. Ano bang laman niyan? Bitin ba kayo sa mga pabitin tuwing birthday party? Opo, yung mga nakasabit kalimitan sa mga kawayan. Na nag-uunahan tayo sa pag-abot at paghablot ng premyo. Aba, ewan na lang kung mabitin pa kayo sa pabitin ng mga tiga Tanhay City sa Negros Oriental. Ang kanila kasing pabitin na parang makukulay na banderitas, sinakop lang naman ang halos buong kalsada. Umabot ng kalahating kilometro ang haba. Ang mga kabahayan sa Tanhay may kanya-kanya ring pabitin. Ang isa sa mga kumarir, ang pamilya ni Neil. Mga 1 week ang preparation sa iba't ibang barangay. Sa Tanhay talaga, halos pinapractice yun sa mga pamilya-pamilya. Every January, kahit yung mga ang maliliit na, no, meron din silang pabitin. Ang kanilang isasabit, yung paboritong papakin ng mga bata, sandamakmak na chichirya. Para sa mga bata, kasi mahilig din silang ganun eh. Sa taong ito, para mas marami ang makisaya, ang pabitin binadyetan ng 25 to 35,000 pesos. Sunod nilang hinimay ang mga sako. Para gawing tali sa chichirya. Sakay ng mini truck, isa-isa nilang itinali ang mga pabitin sa napakahabang lubid na nakatali naman sa mga poste. Isa sa mga nag-volunteer sa pagbuo ng pabitin, si Annie. 2007, gasugod akong volunteer. Buntag o gabi eh, namong sinakripisyo para ni Senyor Santo Niño. Nahiratan, jidmisir, kay mainit. Sakit sa hawa, kay kamagsimakagpungko. Sakit ang bukton. Matapos ang halos isang linggong paghahanda, ang tapat ng bahay na ito para nang binalot ng banderitas ng mga chichirya. Bago ang pabitin. Sa ngalan, samahan sa anak, sa Espiritu Santo. Amen. Nagnovena muna. Pagkatapos ng rosary, tsaka na namin ibaba yung ring. Maya-maya lang ang mga bata, pati na mga matatanda, isa-isa nang dumagsa para makiagaw. Yung dumating doon, 500 more or less, may dumadayo din sa kabilang bayan. At nagsimula na nga ang kasiyahan. Talo-talo na, kanya-kanya ng hatakan. Ang mga kasali, may mga diskarte pa para makarami. May nag-tuck-in ng kanilang mga damit para dun isuksok ang mga nakuhang chichirya. Meron pang nagdala ng bag, sako, at plastic. Ang lalaki namang ito, beast mode. Umakyat pa ng poste, makahablot lang ng pabitin. Nakita ko kasi yun, walang tao. Kaya ako yung nakaunang umakyat. Isang plastic nakuha ko na pabitin. First time lang po ako sumali sa pabitin. Nagdala kong plastic, gipa-insert na kong sanina para masulod na ko ang pagkaon sa akong sanina. Habang ang isang ito, akala mo palalabas lang ng grocery, bit-bit ang punong-puno niyang plastic bag. Si Joy, na nung mga nakaraang taon, lagi raw olats, nagdala na ng malaking lalagyan para sure ball na may maiuuwi. 20 years na po ako nakisali sa pabitin. Dati sir, maliit lang na plastic bag. Tapos ngayon, ang dala ko ay malaki na plastic. Kahit pa yung iba, gaya ni Annie, na nagpagod, magsabit ng pabitin, nakiagaw din. Bilamian ang musali ka, sir, kay mawala imong kapoy, ang imong gibati ang kalipay, nga walay sama. 12 years na po akong sumasali dito sa pabitin. Walang absent, maliliit pa yung mga anak ko. Ngayon, malalaki na sila, sama sila sa akin. Ito yung talagang ginagawa namin, yung alay namin for Senyor Santo Niño. Ang pagpapaalay
pag-aagaw ng mga pabitin, 3 dekada na raw nilang ginagawa. Ideya ito ng ama ni Neil na si Baltazar. Nagkasakit yung tatay ko ng 1985 po. Na-diagnose siya ng appendicitis, tapos gallbladder naman. Nag-novena siya for Senior Santo Niño. Sa awal ng Panginoon, gumaling siya. At bilang pasasalamat sa kanyang paggaling, noong January 25, 1986, sa araw ng kapistahan ni Senior Santo Niño, si Baltazar, nagpabitin para sa mga chikiting. May chichirias, mayroon yung suman din, gawa ng dahon ng niyog. Hanggang sa naging taunang panata na ito ng kanilang pamilya. Pasasalamat sa lahat ng mga natatanggap nilang biyaya. Yung father at mother ko, nag-start talaga siya sa baba. Ngayon, nakaangat-angat ng konti. Nag-aaral ako sa Cebu. Kada Friday po, pumunta ako doon sa Santo Niño. Yung sana makatapos ako sa pag-aaral ko. At kahit na pumanaw na si Baltazar, ang magkakapatid, ipinagpapatuloy pa rin ang nasimulan ng kanilang ama. Samantala, ang pabiting halos isang linggong pinaghandaan ni Neil. Wala pang 5 minuto. Limas! Masaya po kasi free lang po ang mga junk foods. Masaya dahil maraming mga batang pumupunta rito, nakisaya sa aming debosyon. Ang tinaguriang longest pabitin ng mga tiga Tanhai City. Bahagi ng taunan nilang Children's Festival tuwing January 31. It's exciting. Yun kasi po yung inaabangan namin every year. Within the Tanhai, maliit man na bahay, malaki man na bahay, merong personal devotion to the Santo Niño, they will have this pabitin. Parang nagising na lang kami na meron na itong tradisyon na ito. Ang focus talaga on the Santo Niño is the 9th day novena. Yung pabitin ay nagiging finale. Nagiging community work ito. Kasi paniwala ng mga taga-Tanhay, pag napasaya mo yung mga bata at saka bata sa puso, napasaya mo si Senyor Santo Niño kasi batang Jesus siya eh. Ang blessings para sa mga taga-Tanhay. Talagang abot kamay! Tapos na ang segment. Ay, bitihin! Thank you for watching, mga kapuso. Kung nagustuhan niyo po ang video ng ito, subscribe na sa GMA Public Affairs YouTube channel. And don't forget to hit the bell button for our latest updates.